sa Bicol International Airport. Kita nyo sa likod ko, guys, yun yung ginagawang airport. Ayan. Kasi Boss Jeff, mamasay mo, walang mas, yari ka. Yan guys, ito yung airport na gagawin. Yan. So bali, yung airport, makikita nyo si Mayon. Ito si Mayon, oh. Ayan po si Mayon, guys. So bali, dito tatayuan yung pinaka airport natin. Ayun, ginagawa na siya. So bisitahin natin. So hintayin natin mamaya kasi magme-meeting pa. So ayan, na natin magpi-picture, guys. Ayan. May airport. So mamaya na ulit, guys. So it's hard to take courage in a world full of people. You can lose sight of it when the darkness inside you makes you feel so small. A few moments later. dito na tayo sa loob ng airport. Rico, dapat kaya ka natingin alerto kasi kundi matutusok ka. Dito tayo mag-meeting, guys. Mag-meeting na tayo dito maya. Ayan. Ayan yung ginagawang airport. So, okay, guys, ito yung BIA, Bicol International Airport. So, maya mag-start na. Ayan sila, wow. Tayo sa second floor. Makakuha ka ng video ang maganda, guys. Ito yung sa pinaka second floor na airport natin. Ayan. Floor ng airport, guys. Ito, yan. Kita nyo going na. Ayan. Ito ba yung second floor? Ito tayo na ground floor, guys. Ito tayong tayo, guys. Safe. Teka tayo. Si Engineer Mark. Si Engineer Mark. Yan. Siya magkano ng handle ng airport natin. So guys, ito, Sir Robert, ayos ka lang? Ayos lang. Thank you, Bert. Ayan. So guys, ito natin meeting mamaya. Kunin natin yung mga pan-demo. Ay, pan-demo, pang ano pala. Pang pa-approve sa project. Yan.
Taan nyo, ayun sa likod ko yung mayon. Ayun yung mayon sa likod natin guys. Yan. General Mark, ano masasabi mo sa biyahe natin? Naantok pa ako. Nantok pa. Nantok pa yung bata natin guys. Tumamaya na lang ulit guys. May meeting muna kami guys. Baka